So, ang gulyasan po dito, no, 100 pesos po. Ayan, no. 100 pesos po ang kilo, no. Magkano galunggong? 50 po. Ang dami, oh. 50 pesos lang po yan, oh. 50 lang yun, walang 20. Tamban, para mura. Yan po, ang tamban po natin ay sa halaga ang 50 pesos po, no. So, sa big taste na alimasag, magkano? 120. So, mababa po ang presyo po ng alimasag, oh. 120 lang po ang per kilo, no? Morning, nanay! So, 120 lang po ang per kilo ng bangos, oh. Yan po yung mga presyo po nila dito, no? Ang pagi po ay 120 po ang per kilo. Sige po, salamat po! So, shoutout po sa mga kababayan po natin na dumarayo po dito sa Malabon Fish Market, no? Sa hindi po mga naniniwala, maniwala na po kayo na ganun po talaga ang presyo. So, subukan nyo pumunta dito sa Malabon Fish Market. Talaga mag-e-enjoy po kayo sa pamimili. Marami tayong murang mabibili dahil gawa nga ng summer, pa-summer. So, asahan natin yung medyo pang mura pa ng mga presyong bilihin, lalo ngayong mga parating na tag-init. Actually, tag-init na eh. Kapag kung mapapansin nyo, marami tayong murang mabibili, no? So, gawin nyo, pwede nyo i-stock yan. Ang may papayo ko lang sa inyo, samantalahin natin yung pagkamura ng isda. Gawin natin is kung meron kayong vacuum sealer, ano ba, ito salmon, pwede nyo i-vacuum yan. Dan sa ganun is pag nagtagulan o tagmahal ang isda, meron na kayong mangukupon na mura-mura. Siyempre, hindi nyo naman pili ng time na tagulan eh. Kumbaga, stock nyo lang ba? Okay, so shoutout. Tsaka supportan natin si Boss Lando Explorer na talaga naman napakasipag. At shoutout po sa mga kababayan natin dito sa Malabon. Lalo po sa mga nagtitinda rito na talaga naman na pagod, buyat, napakasipag din na guys. So shoutout, saludo. Saludo kami sa mga taga rito. So, yan po si Kuya Edwin. Supportahan po natin ang ating vlogger po dito sa Malabon Fish Market, no? Kami po mga vlogger po dito ay hindi po magsasawa sa pag-update po ng mga presyon po dito sa Malabon Fish Market. Alright, so good morning po sa ating lahat. At nandito po tayo sa Malabon Fish Market, no, upang mag-update po muli ng mga bentahan po at mga presyon po dito sa Malabon Fish Market. So sa nakikita po natin, no, dagsa po ang mga mamimili po natin ngayon dito sa Malabon Fish Market. So aalamin natin ang kanilang mga presyohan at mga seafoods na ibinebenta po nila dito sa Malabon Fish Market. So sa mga mamimili po natin, no, sa mga kababayan po natin na dumadayo po dito sa Malabon Fish Market, talagang dinadagsa po itong Malabon dahil nasa mga murang mga presyuhan. So sa mga kababayan po natin na pumupunta dito, hindi porket mura po ang bilihin ay okay na po. Kayo rin po ang susuri ng inyong mga bibilin dahil kayo po ang masusunod kung ano po ang gusto nyong bilhin na ulam dito sa Malabon Fish Market. So samahan nyo po muli si Boss Lando Explorer na mag-ikot at mag-explore dito sa Malabon Fish Market. So tara, let's go! Tay, wala ka tindang limasag? Anong baba? Bale, bukas na lang babawi. Meron. Kaya po, itlumot, oh. Araw-araw. Marami yan, kuya.
Ayun na. Kapal. Dito, paint. Bise ah. Shoutout po mga kababayan. Sarap ng kain mo ng lugaw ah. Doon din ako kumakain si Kuya Carl. Kapag... Oo. Pag nagpa-vlog ako dito, dumidiretso ako doon. Masarap ang lugaw doon. Kete, salamat. Busy ka eh. Diyan ka na ako kuha ng bangot pag ano. Baka bukas. Ano yan? So, ang gulyasan po dito, no? 100 pesos po. Ayan, no? 100 pesos po ang kilo, no? Ang lalaki po ng gulyasan. Tapos ang tumpukan po ay 130 ang bangus. So, dito po, tumpukan po ay 50 pesos sariwang galunggong. Marami na siya. Maramihan po yan, 50 pesos lang po, no? Yan, ang daming tumpukan po dito ngayon sa Malabon Fish Market. 50 madami na sariwa pa. 50 lang malalaki, marami na 50. Sariwa yan, sariwa 50 lang. Grabe po ang tumpukan po dito ng galunggong, no? Ang dami po, 50 pesos lang po yan, no? Sariwa, sariwa. At kabase, tumpukan din pa ay 50 pesos. Para na mga galunggong ngayon, marami na. Sasawa sa galunggong. So, ang dami pong galunggong pong bagsak ngayon dito sa Malabon Fish Market, no? Magkano galunggong? 50 po. Ang dami, oh. 50 pesos lang po yan, oh. Galunggong. Tapos sa inyo. Dalagang bukit, tumpukan to ay 100 pesos, no? Kaya 50. 100 kilo po ang papakol. Tapos ang pusit po ay 100 din po ang tumpukan. 50 lang yun, walang 20. So murang-mura po ang tumpukan po ngayon, no? Madami na sa halagang 50 pesos. Talagang maiulam mo na sa bahay, no? Sa mga pamilya po natin, no? Tapos ang tamban din po dito, ang maramihan din po ay 50 pesos din po yan. Ayan. Hello, vlogger. Shout out po, shout out. O, shout out! Tawag bahay namin siya sa Pinunggatan. Tamban. Para mura. Yan po ang tamban po natin ay sa halagang 50 pesos po, no? Shout out po sa mga tindero at tindera po dito sa Malabon Fish Market. Shout out. Boss, thank you. Mareta na lang, mareta. Kaya sa 50 lang yun. Ang galunggong po dito ay 50 pesos and 100 pesos po ang isang plato, no? Ang gulyasa po tambakol ay 100 pesos po ang per kilo. Tapos may tulingan din po, no? Tapos mga pusit, 100 pesos po ang tumpukan. Sa tulingan, magkano rin? 60. So, murang-mura po yung ating tulingan po dito, no? 160 po ang per kilo. So, dami pong isda ngayon, no? 50 sandal lang niya. Wala na. So, ang gaganda po ng galunggong natin dito sa Malabon Fish Market, no?
Friends, thank you. Idol. Kabilaan na yung pwesto mo ah. Dito may bubong dyan, wala. Boss, thank you. So, ang tumpukan po dito ng alimasag ay meron din pong 50 pesos. So, sa big taste na alimasag, magkano? 120. So, mababa po ang presyo po ng alimasag, oh. 120 lang po ang per kilo, no? Tapos yung tumpukan po, 50 pesos. Boss, salamat. Morning, nanay. Ayan, So, 120 lang po ang per kilo ng bangos, oh. Tapos, ang galong balsa po ay 120 na lang din po ang kilo. So, ayan po, nag-iikot po tayo dito at may makikita po tayong kaibigan natin, no? Yung mga presyohan po dito ay sobrang baba po talaga dito sa Malabon Fish Market. Mura na yan. Yan po yung mga presyohan po nila dito, no? Ang pagi po ay 120 po ang per kilo. Sige po, salamat po. So, nandito yung kaibigan natin, no? Si Kuya 8PX. Buwan ka. Oh, lagi ko pinapanood ka kaya, akin tatlo ha. Yung mga presyohan po natin ay may mga presyo na po talaga dito sa Malabon Fish Market. 160 po ang per kilo ng dorado. So, shout out po sa mga kababayan po natin na dumarayo po dito sa Malabon Fish Market, no. Sa hindi po mga naniniwala, maniwala na po kayo na ganun po talaga ang presyo. So, subukan niyo pumunta dito sa Malabon Fish Market, talaga mag-e-enjoy po kayo sa pamimili. Marami tayong murang mabibili dahil gawa nga ng summer, pa-summer. So, asahan natin yung medyo pagmura pa ng mga presyong bilihin, lalo ngayong mga parating na tag-init. Actually, tag-init na eh. Naman kung mapapansin niyo, marami tayong murang mabibili, no? So, gawin nyo, pwede nyo i-stock yan. Ang may papayo ko lang sa inyo, samantalahin natin yung pagkamura ng isda. Gawin natin is, kung meron kayong vacuum sealer, ito salmon, pwede nyo i-vacuum yan. Dan sa ganun is, pag nagtagulan o tagmahal ng isda, meron na kayong mangukupon na mura-mura. Siyempre, hindi nyo naman pili ng time na tagulan eh. Kumbaga, stock nyo lang ba? Okay, so shoutout. Tsaka supporta natin si Boss Lando Explorer na talaga namang napakasipag. At shoutout po sa mga kababayan natin dito sa Malabon. Lalo po sa mga nagtitinda rito na talaga naman na pagod, buyat, napakasipag nila guys. So shoutout, saludo. Saludo kami sa mga taga rito. So, yan po si Kuya 8PX. Supportahan po natin ang ating vlogger po dito sa Malabon Fish Market, no? Kami po mga vlogger po dito ay hindi po magsasawa sa pag-update po ng mga presyohan po dito sa Malabon Fish Market. So, sa mga oras na to, no, dagsa po ang ating mga mamimili po dito sa Malabon Fish Market upang mamili po ng kanilang mga iuulam po sa bahay. Talagang mga tumpukan po dito ay grabe po, sobrang dami po, lalo na yung mga galunggong po ngayon ay dumadagsa na po dito sa Malabon Fish Market, no. So, ang mga paninda po dito, mga tambakol o gulyasan ay nagkakahalaga po ng 100 pesos po ang per kilo. Malalaki na po yan at masarap pong iihaw, no. Yan, no, mga presyohan po nila dito, no. Gaganda po ng mga isda po natin dito na binababa po sa Malabon Fish Market.
So hanggang dito na lang po si Boss Lando Explorer. Shoutout po sa mga kababayan po natin mga OFW na naghahanap po ito sa ibang